Sir, parang excuse lang daw siya because unceremoniously ignored daw po si Pangulo and yung team ninyo kahapon sa Japan. And the seat that unceremoniously ignored daw po si Pangulo because when the invitations were given last August from Japan, President Duterte said no, he cannot attend. So parang nag-gate crash daw po kayo kahapon, sir. So wala There's no truth. Lahat po sila ay binigyan ko ng pare-parehong atensyon. Lahat po ng leaders ay pare-pareho pong atensyon na binigyan. Pangalawa, alam niyo po, knowing the President, hindi po nagpapa-importante si Pangulo. Mas naisip nga niya, mas nasa likod lang siya at mag-observe lang po siya sa hindi lang, never po nagpapa-importante si Pangulo. Mas gusto niya hindi siya napapansin. Pero totoo, sir, that the seating protocol allotted to the Philippines was for an ambassador, not for a president? So, pare-pareho yata sila. Hindi ko alam eh. Hindi po ako nakapasok kasi ang allowed lang only the President and his wife or first family. Kaya nandun po si Mayor Sara. Hindi po kami nakapasok. Even Secretary Panelo, nandun lang po sa, hindi niya nabutan si Presidente, nandun lang siya sa hotel. Tapos dumadaan yung mga ibang leaders, mga king,